ng mga nagbabagang balita. Kagawad at kapitan ng isang barangay sa Baguio nais ipasuspinde dahil umano sa pakikiapid. Paliwanag ng bawat kampo alamin. Pagkakanda ng ilang lalawigan sa pagdating ng bagyong Mawar sa Northern Luzon, silipin. Ng Super Typhoon Mawar sa Guam, naranasan ng mga OFWs. Ang scheduled power interruption sa Baguio at Benguet, perwisyo sa ilang consumers. Ang fashion designer na nagdisenyo sa ilang Miss Universe gowns, kilalanin. At mga nagwagi sa coronation night ng Miss Ilocos Norte 2023, silipin. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Bukas o sa Sabado, posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Mawar ayon sa DOST Pag-asa. Kaugnay nito, naghahanda na ang iba't ibang ahensya sa Region 1. Narito ang update sa report. Nanatiling mabagal ang paggalaw ng Super Typhoon Mawar sa labas ng Philippine Area of Responsibility sa bilis na 10 kilometers per hour. Ayon sa monitoring ng Pag-asa, bukas ng gabi o umaga ng Sabado, inaasahang papasok ito sa bansa. Bagamat inaasahang hindi magla-landfall, mararanasan pa rin ang lakas nito sa Northern Luzon. So maaari pong maghudyat na ito o magkaroon na po tayo ng tinatawag nating southwest monsoon na maaaring maghudyat na ng pag-uulan or pagkakaroon po natin ng ulan dito sa ating bansa. At lalo na po dito sa western part ng ating bansa, kasama na po yung Ilocos region. So habang papalayo po siya, inaasahan po na medyo may kalakasan ng hangin, kaya habang mga susunod na araw ay magkakaroon na rin po tayo ng gale warning. Kaugnay nito, naghahanda na ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan sa Ilocos Region. Nagpalabas po kami ng advisory sa lahat ng aming mga provincial directors. Sinabi po namin sa kanila na una, to remind all local government units within their area of jurisdiction to ensure that all necessary critical preparedness actions are being undertaken. Ipinahahanda na rin ang mga kakailanganin para sa agarang pagresponde. We are already consolidating the updated inventory of the resources mula sa ating mga response cluster member agency na kung saan ay tinitingnan po natin yung posibilidad ng pag-activate po natin ng response cluster members para kung sakali po nakakailanganin ng mga resources, ay agad-agad po nating mai-deploy. Aabot naman sa 40,000 food packs ang nakahandang ipamahagi ng DSWD Region 1 sa mga maaapektuhang residente. And most of these significant number, mga 10,000 food packs ay nasa Ilocos Norte. So alam naman natin na parang nag-shift ngayon and that the rain band will mostly affect now the northern portion of the region. So yun po, bukod doon, meron din tayong mga ibang kits. Family kit, which normally composes of clothes for the family. Hygiene kit is yung mga pangligo. Kitchen kits ay yung mga pangkain at saka panluto. Sleeping kits ay pantulog. Ang ating laminated sack at mga tents. Sa ngayon ay wala pang namomonitor na pagtaas ng mga water levels sa rehiyon. Mula sa white alert status, itinaas na sa blue alert status ang Ilocos Region. Ibig sabihin, ang mga disaster officials ay nakaalerto na para sa mga emergency situations.
Samantala, nagpulong na rin ang iba't ibang mga ahensya sa Cordillera para sa paghanda sa bagyong Mawar. Inatasan na rin ang mga LGU at mga DRMM offices na maging alerto sa maaaring pinsalang dulot ng bagyo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Naramdaman ng mga OFW sa Guam ang tindi ng hagupit ng Super Typhoon Mawar sa paglandfall nito sa isla. Ilang sasakyan bumaliktad sa lakas ng hangin. Magbabalita Charles Limon. Talagang para sa akin, worst na to para sa akin. Ganito inilarawan ng OFW na si Avek sa Guam ang karanasan nito sa paghagupit ng Super Typhoon Mawar. Ito'y matapos maglandfall ang bagyo sa isla. Super ghost town po, lalo na sa, I can say, almost part of our village po Baritumon, which is yung city na kung saan tourist spot din yun ng mga kung saan nakano yung mga hotels. Dedo areas, ganun din po kasi doon din ako nakatira sa village namin na yun. Super ghost town siya kasi halos naputol lahat ng mga puno doon. Chef sa isang volunteer group si Avek. Pansamantala muna silang nanuluyan sa isang hotel sa pagtulong ng mga stranded na biyahero ng mga paliparan. Pinasayaw ng hangin ang mga puno habang ang sasakyang ito bumaligtad. Ng glasses, nagmo-move talaga hanggang pinakasiling namin sa bawat outlets. Talagang nag-move siya, nagsishake siya. Kaya habang nag-work kami, shaking pati yung flooring, pati yung ceiling, lahat. Kahit isang parte ka pumunta, maingay, naririnig mo yung hangin. Hindi siya actually talagang maulan Sumasabay kasi yung lakas ng hangin doon sa pabugso-bugso lang na ulan. Unti-unti ring pinasok ng tubig ang kanilang hotel room. Tumutulo na yung tubig! Variable effects of the typhoon winds last night. So with the typhoon, the farther you get from the center of the storm, the weaker the winds get. So with the typhoon eye, the strongest winds are right along very narrow sliver next to the eye. So that is within the eye wall. Dahil dito, nagkaroon ng malawakang blackout sa isla. Malaking problema rin ngayon ang supply ng tubig base sa ilang OFWs na aming nakausap. Bago pa man manalasa ang bagyo, idineklara na ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos ang emergency status ng isla para sa paghahanda sa bagyo. Tiniyak naman sa social media ng gobernador ng Guam ang pagtulong at assessment sa epekto ng bagyong Mawar sa isla. I will be making an assessment of the devastation of our island as soon as it's safe for me to go outside. I ask you to please stay home until I declare condition of readiness 4. Wala pang balita ang konsulado ng Pilipinas sa Guam kung may mga OFW na nasaktan o namatay sa pananalasa ng bagyong Mawar. Bahagyang humina ang bagyo sa typhoon category pagkatapos nitong maglandfall sa Guam pero muling lumakas ito sa super typhoon category habang papasok sa Philippine Area of Responsibility. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inihanda na ng Bineco ang kanilang mga personnel at mga kagamitan sa posibleng epekto ng Super Typhoon Mawar sa paglapit nito sa Northern Luzon. Magbabalita Linet, Iris Paet. Hindi pa man ramdam ang epekto ng bagyong Mawar. Nakahanda na si Ideal sa mga posibleng mangyari sa pagdating ng Super Typhoon Mawar. Meron tayong mga mga medical kit din para in case na they need something, especially kapag naulan na, sumakit ang ulo, may mga first aid tayo na na like meds for headaches, mga ganyan. At the same time, meron din tayong mga candles na pwede nating in case na maubusan yung mga electric natin, chargeable lights natin, ganyan. So, kailangan lang be ready na lang din tayo for that. Posible kasi ang power interruption sa kasagsagan ng pananalasa nito. Kaya ang Benguet Electric Cooperative o Beneco naghahanda na. Isa na dito ang ginawa nilang pre-inspection sa kanilang mga linya. Yes, of course.
we are ready. Sana hindi tayo affected. Kasi alam naman natin kapag bagyo, magiging busy tayong lahat. Maraming trabaho na gagawin. Tinanggal na rin nila ang ilang halaman at sanga ng mga punong sagabal sa kanilang mga linya. Existing po yung tinatawag naming Binico Disaster Emergency Restoration Plan. So ang gagawin namin dyan, pas may mga activation din, alert, kung nararamdaman natin or nakikita natin na yung bagyo tatama sa atin, pwede nating i-activate. Meaning, kapag inactivate natin, lahat ng mga personnel natin na involved dyan, mag-ready, mag-report, tsaka yung mga materialis, ini-ensure naman natin na ready para kung kailangan, nandyan lang, kukunin natin para mas mapadali yung pag-responde natin. Handa na rin ang kanilang mga linemen and engineers na rumisponde sa anumang pangyayari. Ito yung mga puno, di ba? May mga nababali na sanga, nakuhulog sa mga lines, may mga erosions, mga ganon, at kung anong mga bagay na binoblon ng hangin. At kapag napuntayan sa mga lines, nagkakaroon ng short circuit at yun po ay isang dahilan ng pagkawala ng kuryente. Tiniyak ng Beneco na agad nilang ibabalik ang supply ng kuryente sa mga maaapektuhan ng unscheduled power interruption sa abot ng kanilang makakaya. Dinat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Hindi naman maiwasang maperwisyo ng ilang consumers ng Beneco sa pagpapatupad nila ng malawakang scheduled power interruption ngayong araw. Ang paliwanag ng Beneco, alamin kay Dinat Iris Paed. Tigil operasyon muna ang salon nila Daniel sa Barangay Santo Tomas proper. Ngayong araw kasi ang 8 oras na scheduled power interruption ng Benguet Electric Cooperative o Beneco. Nakakadagdag siya ng hirap mag-run ng businesses, especially sa amin dito. Since we are a salon, we are more dependent sa electricity. Kaya kung may customer, limitado at matagalan silang maggupit. Pero for simpler task like haircuts, we have battery-powered na razors that we can use. Pero yun din, mahirap siya gawin kasi madilim. Isa lang sila Daniel sa libo-libong consumer na apektado ng malawakang power interruption sa ilang parte ng Baguio, La Trinidad at Tuba Benguet. Ayon sa Beneco, kailangan itong gawin para sa kanilang operasyon. Magkakandak tayo ng line maintenance para maayos naman yung mga nakita nating kailangang iayos na delikado or i-correct natin yung mga lines in poles na medyo may sira, may damage para sa ganon okay naman yung system natin. Papalitan kasi nila ang mga lumang wood poles ng concrete at steel posts na mas matibay at pangmatagalan. Ang gusto kasi natin is para tuloy-tuloy sana yung flow ng electricity sa mga lines. So mostly maintenance. Kaya nagpaumanhin muna ang Beneco sa mga apektado ng power interruption. Mayroon pang ilang parte ng Baguio, Tuba at Atok na makakaranas bukas ng power interruption. Patuloy naman ang kanilang pagbibigay ng mas maagang anunsyo bago ang anumang scheduled power interruption. Lirat Iris Paed para sa Luzon Headlines. Susunod, kagawad at kapitan ng isang barangay sa Baguio nais ipasuspinde dahil umano sa pakikiapid. Paliwanag ng bawat kampo, abangan. Inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpapakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH.
Bakit hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Isang prayer rally ang isinagawa ngayong araw para sa suspensyon ng isang kagawad at kapitan sa isang barangay sa Baguio City. Ito'y dahil sa reklamo ng mismong asawa ng naturang kagawad. Narito ang report. Hawak ang karatulang Tamo and Marinas resign, naglakad si Mrs. Merlita Tamo mula Bayan Park hanggang Leonila Hill Barangay Hall sa Baguio City. Mensahe niya, bumaba na sa pwesto ang kanyang asawang si Leonila Hill Kagawad Edgar Tamo at punong barangay Margarita Marinas. May relasyon umano ang dalawa. Sobrang sakit. Mas gusto ko hindi ko lang. Matanggal sila ng ano. Mas gusto niya raw matanggal. Matanggal sa serbisyo. Kaysa araw-araw ko nakikita. Araw-araw yung pasakit na nararamdaman. Now and at the hour of our death, amen. Kasama rin sa prayer rally ang kanilang mismong anak. May isang nanay yan or isang tatay, kapitan niya. Yan yung bilang nanay. Pero dapat siya ang mag-aalaga. Siya yung magproprotekta sa amin. Siya yung hindi mananakit sa amin. Pero siya ang bilang nanay ang hindi naging model ng isang nanay. Kaya ito, yung nanay kong to, sobrang nasasaktan dahil nakikita namin sila magkasama pa rin. Na araw-araw, hindi man lang nagpapakita yung tatay ko sa akin. Lagi kasama yung kapitan. Hindi man lang umuwi sa bahay. Kaya sobrang sakit sa amin. Ang protesta, sinuportahan ng ilang mga residente. Yes po, in support po para ma-attain po namin ang justice, kami pong mga constituent ng Leonila Hill. At saka in support din po kay Mrs. Tamo. Dahil mawawala na yung panggigipit nila sa mga ibang tao rin dito sa barangay namin. At yung mga galit sa kanila na alam namin galit sila sa loob pero hindi lang nila mailabas dahil may takot. Matutuwa rin mga yan. Depensa naman ng inirereklamong kagawad. Hindi naman ako siya nagkaso, naghiniwalay niya ako. Ang kaso na yan, tinapon lahat ang damit ko. Lalo ang sinisita mo na yan, may karelasyon din, si Godofredo Rigua. Yun talaga karelasyon niya. Silang nahuli ko, 2 beses nahuli ko yung mga yan. Hindi ko nga lang na mapicturan. Kinasuhan niyo po sila? Or may... Wala, hindi ko nagkaso. Tapos nga nabalik ako pag kinasuhan nila. Sila ngayon nahuli ko sakto. Ako pang kapatidira nila. Umabot na rin ito sa sangguniang panglungsod ng Baguio. Nagpasa na nga ng committee resolution si Councilor Betty Lourdes Tabanda na suspindihin ng 6 na buwan ang 2 opisyal. Ay, politika yan. Talagang politika yan. Bakit? Naiwan ko sa kanya. Ako ang ginagawa niya. Kasi nag-file ng complaint, yung complaint pinasok sa ombudsman. Tapos yung ombudsman, Office of the Ombudsman for Luzon, pinasok sa City Council for investigation and appropriate action. And Sangguniang treated it as an administrative case. Ito ho, hindi ho ako ang nag-volunteer na kunin ko yon. It was raffled off to the first division
ng administrative barangay cases which I had. Hindi lamang din daw siyang magdedesisyon sa naturang kaso kundi ang buong City Council. Umaasa naman ang pamilya Tamo at ilang mga residenteng sumusuporta sa kanila na maaprubahan sa City Council ang suspensyon ng dalawa. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ni Punong Barangay Margarita Marinas pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pabata ng pabata ang mga nagkakasakit ng hypertension sa Ilocos Region. Ilan sa mga ito ay humahantong sa pagkamatay dahil umano sa pagyakap ng mga itinuturing na herbal medicines. Magbabalita Charles Limon. Silent killer. Ganyan ilarawan ng mga eksperto ang sakit na hypertension. Noong nakarang taon, nakapagtala ang bansa ng 77,173 ng pagkamatay dahil sa hypertension o 18.5% sa buong bansa. Madami po sa kadalasan sa mga pasyente natin, mataas ang BP, hindi walang nararamdaman. Sabi ko nga po, marami akong mga pasyente po, umaabot ng 200 ang BP, naglalakad-lakad lang po dyan. Wala talaga nararamdaman. Ayon sa mga eksperto, pabata ng pabata ang mga nagkakaroon ng hypertension. Actually, medyo nagbabago na rin ang panahon ngayon. Pero usually, ang age group po ay nasa 40 years old pataas. No? Even more, basta pataas. No? And as you grow older, mas tumataas din po yung chance na magkaroon. Malaking rason daw nito ang hindi malusog na lifestyle. Ang problema, gumagamit ang ilang diagnose ng mga pasyente ng itinuturing na mga herbal medicine. Kasi may mga iba tayong pasyente, ang tendency, ang nangyayari po kasi, tinitigil po nila yung pag-inom ng maintenance, mas binibili po nila ng herbal supplements o kung ano-anong herbal medications. No? Kaya imbes na gumaling, mas lumalala ang kanilang mga sakit. Honestly po, yung mga ibang supplements or medications po, medyo may kamahalan. Actually, magugulat ka, ilang libo po yung kailangan nilang gastusin kada buwan. Ang tendency po ng pasyente, ititigil po yung maintenance, lilipat po sa herbal medicines. Mas maigi daw na panatilihin ang pag-inom ng maintenance medicine at malusog na lifestyle. Sa datos ng DOH Region 1, aabot sa 3,500 ang namatay dahil sa hypertension. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kilalanin naman natin ang isang Filipino fashion designer na nasa likod ng mga nagagandahang gown ng ilang kandidata sa Miss Universe. Ang kanyang kwento, ihahatid ni Lynette Iris Pat. Musmus pa lamang napukaw na sa mundo ng pageantry si Gian. Dahil dito, nahilig na siya sa pagdidisenyo ng mga damit. I believe it was a God-anointed talent because at the young age of 6 years old, I was already showing the talent. No? Dahil dito, naging malikhain siya sa pagdidisenyo. It never was about use of paper dolls, but every time I see paper dolls or Barbie dolls, I really, I don't play with them, but I love dressing them up. In fact, I designed clothes for my cousin's Barbie dolls. Sa edad na 17, nakagawa na ito ng iba't ibang mga disenyo gaya ng kanyang obra na gown na gawa sa recycled beads at tela. What I do is I look for scraps of fabrics from my mom's kitchen and I try to make patterns out of it until it became like a real life dressing up in high school, joining, design competitions out of recycled materials. Kanya na rin nabihisan ang ilang mga kandidata sa mga international pageants gaya ng Miss Universe. Kabilang dito ang mga pambato ng Belize, Sierra Leone at Pilipinas kung saan ginawa niya ito ng libre. It was just, the timing was just perfect. It was held here. So I felt like, okay, why don't we do it? Anyway, she's gonna come here. Nothing to lose. So, and then it became such a big news to Sierra Leone. In fact, what we did today still left a positive impact. Siya rin ang nasa likod ng preliminary gown ni Rasha Cortez Alenzi na pambato ng Ordoneta City sa gaganaping Binibining Pilipinas 2023. Maliban dito,
naghahanda muli siyang bihisan ang ilang kandidatang sasabak sa Miss Universe 2023 na gaganapin sa El Salvador sa 2024. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Gaano nga ba kahalaga ang support obligations? Tatalakayin yan sa Ikaw at ang Batas. Ito po galing sa isang listener, ano daw yung magagawa niya tungkol sa child support. No? Under Article 196, no? 195 and 196 of the Family Code, ini-enumerate nyo ang mga tao na obligado. There is an obligation to support each other. At sino itong mga ito? Spouses. Obligation to support. Legitimate ascendants and descendants. So hindi lang anak, but also your parents, are entitled to support. Then also parents and their legitimate and illegitimate children, of the father. Legitimate brothers and sisters, whether full or half blood, are also entitled to support, although they are last in the category. Ito ay binibigay kahulugan ng Article 194 at also 195 and 196. Pag ikaw ay nangangailangan ng child support, of course, pag child support ang pinag-uusapan natin, ang bata ay dapat minor, below 18. Hindi mo pwedeng hingan ng support yung 45-year-old na anak mo, from your spouse. So, ano ang gagawin mo pag ikaw ay nangangailangan ng child support? Ikaw ay pwedeng mag-file ng protection order sa ating courts, or if you have the capability, file an action in court for violence against women and children, 9262. Kasi ang failure to file or failure to give financial support to a minor is considered emotional violence, Hindi lang physical ang violence na meron under the law, meron ding emotional violence. Ang emotional violence is, you give trauma to your children, you give trauma to your spouse by withholding educational, financial, etc. na support to them. So, yun ang paraan para the court can compel you to give your support. Pero ang support naman, hindi ibig sabihin yung buong sweldo mo. Every month ay ibibigay mo. Kukomputin yan ng court kung ano ang pwedeng justification para maibigay yung support ng hinihingi ng ibang party. Take into consideration na yung needs ng bata, kailangan din ng contribution sa shelter, kailangan ng contribution sa education. Ibig bang sabihin, pag nagbigay ka ng support, pati yung nanay ng bata ay bibigyan mo ng support, hindi ho yung nanay ang sinusuportahan mo. Kailangan magtrabaho rin yung nanay, and both of you should contribute to the support of your children. Ang mga nagwagi sa Coronation Night ng Miss Ilocos Norte 2023, kilalanin. Ang detalye, abangan.
A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Inabangan naman ng lahat ang pinakahihintay na Coronation Night ng Miss Ilocos Norte 2023. Ang mga nagwagi makakatuwang sa pagpapalakas sa iba't ibang advokasya ng probinsya. Kilalanin sila sa kwento ni Jason Andaya. Alright, Soj, we are now ready to announce our top 13 candidates who will advance to the semi-final round. Nagpatalbugan ng ganda at talino ang 23 kandidata ng Miss Ilocos Norte 2023 sa Centennial Arena sa Lawag City kagabi. Ito'y para sa pinakaaantay na Coronation Night. Mula sa 23 kandidata, 13 lang ang nakapasok sa semifinals. Pagkatapos nito ay dumiretso ang mga kandidata sa question and answer portion. Do you think that social media has given the youth too much freedom in expressing themselves online? Why or why not? I believe that social media is one of the biggest platforms we have now in this modern world. And as a youth, as one of the influencers, it is up to us to handle the situations because I believe that technology may be one of the useful servants we have now. Inirampa muli ng mga kandidata ang kanilang mga terno o mga modernized Filipiniana. Pagkatapos nito, inanunsyo na ang top 5. Kabilang dito sina Miss Bacara, Miss Solsona, Miss Badok, Miss Paway at si Miss Dingras. Inabangan naman ng lahat ang huling question and answer portion. How will you embody the spirit of a modern Ilocana while honoring the rich heritage and traditions of Ilocos Norte? But if I will be the one who are chosen with this being an Ilocana who will maintain the beauty of our heritage, I will use this platform for me to chat, to bring these aspects for something that I will introduce to the world. The warmth of the people that we have, the beautiful destinations that we can offer to the world. And also, the innate culture and tradition that we bring our uniqueness as well. I think people are in charge of their happiness and their own success in life. And our Miss Ilocos Norte 2023 first runner-up is Miss Solsona! And your new Miss Ilocos Norte 2023 is no other than Miss Dingras! Sa huli, tinanghal ng Miss Ilocos Norte 2023 si Lovely Demandante na pambato ng bayan ng Dingras. First runner-up naman ang pambato ng Solsona na si Kate Winslet Villa.
habang second runner-up ang pambato ng Bacara na si Mariela Bianca Acob. Third runner-up naman si Miss Badok na si Samantha Jane Aganon. At fourth runner-up ang pambato ng Paway na si Maria Pamela Elena Agurita. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Mag-iingat at manatili po tayong alerto sa paparating na bagyo. Maaari din kayong maki-update sa Facebook page ng Regional News Group RNG Luzon. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.